Bumalik sila, ayun, ayun, bumalik sila yan. Ginulo kasi ng ano eh. Ginulo kasi ng isang tao dito kanina eh. Kaya bilang naputol. Kaya bumalik sila ulit. Nagpapahinga sila yung mga ibon, no. Ito na kasi mga tambayan nila. Ito na yung mga tambayan nila. Ayan. Nagpapahinga sila, oh. Kasi maano. Ayun. Hala, bigla silang lumayas.